welcome back sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-click mo ng subscribe at yung notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga videos na i-upload. So, sa videong ito is sasagutin ko na yung pinost ko noong mga nakaraang linggo, yung hashtag itanong mo at sasagutin ko na siya ngayon. And yung video na ito is part 1 and part 2. So, ito yung part 1 natin ngayon. And ayan, sasagutin ko na siya. At ang una nating, by the way, maraming salamat sa mga nag-comment at nag-operate ng mga comment at nag-comment talaga na kanilang mga tanong. So, ang una nating sasagutin na tanong ay mula kay Lloyd Jano. Hello Lloyd Jano. So si Lloyd Jano, nakilala ko, parang kilala ko na siya. Cadenators din siya, katulad ko, because we are fan of Kuya Lloyd Cafe Cadena. So, ito yung una niyang tanong. Hashtag itanong mo, what editor do you use? Since cellphone nga yung ginagamit ko sa pag-vlog is, nag-download lang ako sa Play Store ng InShot. So, InShot yung ginagamit kong editor. And, pangalawa nating tanong is mula ulit kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo, kailan ka nag-start ng YouTube channel mo? So, nag-start ako ng aking YouTube channel noong nakaraan lang, July 19, 2017. And yun, na-inspired ako sa lahat ng mga vlogger sa YouTube. So yun, maraming salamat. And ating pangatlong tanong imula kay Junaira Paipa Usman. Hashtag itanong mo, bakit porsigido kang mag-vlogs? So actually, porsigido ako mag-vlogs because I want to create memories through videos, yung mga pangyayari sa pang-araw-araw. Kasi kahit tumanda man ako, may babalik-balikan akong panoorin ng mga pangyayari. Yung tila, mariremember mo yung mga ganap ng mga araw na yon. So yon, maraming salamat Junaira. And ang pang-apat naman na tanong ay mula kay Junaira ulit. Hashtag itanong mo, kahit minsan ba naisipan mong gumive up sa isang bagay with reason ha? At ano ang bagay na yon? Actually, kung sa reality lang, wala akong na-give up kasi ipaglalaban ko talaga yun. Pero kung about love, kung perspective natin is yung love, give up ko talaga. Kasi kapag nagmahal ka, wag mo talagang ituon yung oras mo, pansin mo para sa isang tao na kahit kailan naman ay hindi magkagusto sa iyo. Kung hindi, yung tila ba parang masama ka para sa kanya kahit naman ginagawa mo lahat ng mabuti para lang sa kanya, yun, give up ko na yung pagmamahal na yun para sa kanya. Kasi alam ko hindi niya deserve yung aking love na ibinigay ko sa kanya. And sana more blessings sa kanya. So yun. So yun, Junaira, maraming salamat. And ang palima nating tanong ay mula ulit kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo, Brix, what is your advice para sa mga gusto rin gumawa ng channel? So, sa mga gustong gumawa ng channel, huwag kayong matakot. Just explore and anong tawag dito? Basta explore nyo lang yung YouTube. And wala namang mawawala kung itatry mo kasi alam mo pag nagva-vlog ka, nag-YouTube ka is para mo na rin siyang friendship kasi doon maraming magko-comment, mag-aantay ng mga videos mo kung sa personal na ganyan, kailan pa ba yung susunod mong videos yun. Parang nakakataba ng puso na may kahit mag-a-upload ka, at least may naka-appreciate sa'yo. So yun yung mga advice ko sa kanila. And ito pa, huwag mong pansinin yung mga sinasabi ng iba. Mag-vlog ka lang ng mag-vlog. Dapat wala silang pakialam sa iyo kasi yan ang gusto mo. So yun ang advice ko sa lahat ng mga nag-vlog. Since hindi pa naman ako ganun kalaki, hindi pa ganun ka big ang aking channel. So yun lang muna aking napapansin at may advice sa lahat na magsa-start ng YouTube. And susunod nating tanong ay mula ulit kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo,
Anong gusto mong sabihin sa mga bashers or haters mo? So, actually, uh, masasabi ko lang sa kanila, continue to hate or bash me because when you hate or bash me, it parang nagdadagdag kayo ng confidence sa akin na gawin or i-pursue yung mga goals ko sa aking life. And bashers lang naman kayo, haters, hindi nyo hawak ang aking buhay, hindi kayo ang nag-decide kung anong mangyayari sa akin. And alam ko na hindi naman sa pa-high pride ako, pero alam, kung may insecurities kayo sa akin, just tell me kasi hindi yung patagon nyo ako pinag-uusapan. Pero okay lang yun. Kahit pinag-uusapan nyo ako, okay lang talaga because the more you hate, the more you love, diba? So yun, maraming salamat. And ang next ulit kay mula kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo, ano ang nakita mo sa sarili mo after 10 years? So, after 10 years, nakikita ko sa aking sarili is may degree na ako, graduate na ako ng college since I am grade 12 student ngayon. And um, sa tingin ko talaga, magiging YouTuber ako or vlogger. So, yun lang ang nakikita ko after 10 years. And yun, nakakaahon-ahon na rin. Maraming salamat. And ang susunod ulit ay mula kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo. Sino ang nag-inspire sa'yo ng gumawa ng YouTube channel? So, actually, ang nag-inspire sa akin gumawa ng YouTube channel is tatlong vlogger. Unang-una si Kuya Lloyd Cafe Cadena, Purple Aries, si Ate Aisha, and si Ate Donna Mary, Filipina vlogger in South Korea. Yun yung YouTube channel niya. Kasi silang tatlo talagang may iba't ibang uniqueness. Tila bang sa kanila talaga akong tatlo na parang naa-addict na manood ng mga vlogs. Parang may something sa kanila. So yun, parang unexplainable yung pag sila ng tatlong YouTuber ang pinag-usapan, parang hindi ko naman explain ganun. Basta sobrang saya ko lang talaga pag nag-a-upload sila ng mga videos. So yun. At ang susunod na tanong ay mula ulit kay Lloyd Jano. Sino ang favorite mong YouTuber or vlogger? So halata naman talaga, sinagot ko na tatlong favorite at hindi ata tatlo kasi gusto ko si Kuya Lloyd Cafe Cadena. Hello Kuya Lloyd Cafe Cadena. Si Ate Aisha, Purple Earls channel, yung YouTube niya, yung channel niya pala, Purple Earls. Si Ate Donna Mary, sa Filipina vlogger in South Korea, and si Ate Raiza Kuntawi, makeup artist, friends sila ni Ate Aisha, and yung BNT bakla ng taon na ginawa ni Kuya Lloyd. So, yung lima ang favorite kong YouTuber or vlogger. Kasi may iba't iba silang content na nakakaakit talaga sa akin. So, maraming salamat. And, ito na nga ang huli kong sasagutin sa part 1 ng aking segment na hashtag itanong mo. So, ang last ay mula ulit kay Lloyd Jano. Hashtag itanong mo. Ano ang makakapagpalakas ng loob mo or confident? So, nakakapagpalakas ng loob confident ko is yung Panginoon at saka yung family ko and yung mga sumusuporta sa aking YouTube because every time magdarasal ako, parang nadadagdagan ako ng confidence kasi alam ko nandyan palagi si Lord na gumagabay sa akin, sa aming family. So yun, hindi niya kami pinapabayaan. At yung pangalawa is yung family ko kasi kahit anumang mangyari, parang kapit-basic pa rin, hindi susuko sa mga problema dumarating sa ating buhay. Parang na-inspire ako sa kanila. And yun, pangatlo is yung mga nag-aabang sa aking mga videos kasi nakakataba ng puso, nakaka-inspire gumawa pa ng mga videos kasi lalo na yung mga teachers at mga friends ko na palaging nagre-request ng bagong videos, mga bagong vlogs na i-upload ko. So, maraming salamat at yun ang nakakapagbigay sa akin ng confidence as of right now. So, dyan na nga nagtatapos ang ating part 1 ng aking pagsagot sa segment
na hashtag itanong mo. So maraming salamat sa mga nanood mula umpisa hanggang sa huli. Hope nag-enjoy kayo. And once again, don't forget to subscribe on my YouTube channel at click yung notification bell para updated ka na palagi, anytime, anywhere, anumang araw, anumang oras. So, once again, maraming salamat sa mga nanood and hope to see you on my next vlog. Bye!